mga taging. Now, ngayon proceeding kami sa Asar Port para mag-undocking ng tanker doon mga kataging. Hello mga taging, ayan ang barko namin, no? Si motor tanker EVA. Hindi ko to na video ang mga tayo ng itak namin ito kasi umuulan. Mahirap magpalitan tayo, biglaan na nabagpag. Hindi ko na pa ang video to, itak namin ito.
Next-port nila ito mga taging sa Kwandong Colombia. Mga Pinoy rin ang crew nito, mga Pinoy. Saka full crew sila Pinoy. EVA Hongkong Manila registry ito mga taging si EVA Hongkong. Sa proa. Yan ang isa nag-operation na tayo. Nag-unloading. Para to kami mga taging muna kasi naiwan si Kasatulo. Matulak na rin, matulak.
Magtulak na lang kami. Nariyan na yung lubid namin. Nariyan na yung lubid namin. Magtulak na lang kami. Ay, yung jeep niya. Yan mga taging tapos na. Tapos na kami mag-undock. Madami ng storage. Tapos na kami magtatagin. Tapos na. Balik na kami ang storage. Okay. Bye-bye. Net. I don't wanna wait to hold you.